ko sa inyo ang mga tanim ko dito mint. Kasi dalawang klase dito ang tanim kong mint. Merong wild basil mint sa Arabic habbag. Tapos merong mint sa Arabic naman na. Hindi ka, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo. Hello! Good morning! Papakita ko sa inyo ang mga tanim ko dito mint. Kasi dalawang klase dito ang tanim kong mint. Merong wild basil mint sa Arabic habbag. Tapos merong mint sa Arabic naman na. Hindi ka, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo. Ito ang tinatawag na habbag sa Arabic. Pero sa English, wild basil mint. Ayan siya. Nilalagay din ito sa salad, sa tsaa. Pero dito sa amin, sa tsaa talaga nila nilalagay. Pinuputol ko yung talbos para tumubo siya. Yung magkaroon ba ng sanga. Ayan siya. 3 dito. Meron pa dito. 2. Tapos, meron pa dito 1. 6 siya lahat na puno. Paborito to ng 2 dalaga. Ito ang nilalagay nila sa tsaa. Yung amo ko naman na babae, ito yung tinatawag na mint. Sa Arabic naman, na. Yan. Ito naman yung amo kong babae. Nilalagay niya sa tsaa, sa salad, o kaya pure na ganito. Nilalagay nila, tapos hinahaloan ng lemon. Ayan. Ito naman, rosemary. Nilalagay rin sa pagluto ito. Sa manok, sa isda. Basta kung anong niluluto ng amo ko, naglalagay siya ng ganito. Rosemary. Pinuputol ko rin yung talbos para yung magkaroon siya ng sanga uli. Ayan siya. Tinanim ko siya. Mint. Pahiga raw ang pagtanim para yung gumapang ba. Ayan o. Ayan. Tapos, nilagyan ko siya ng kisbara. Ayan o, yung buto. Kinakain naman ng mga ibon. Ang dami niyan, hindi na tumutubo kasi nga nakita ko dito, ang daming ibon na maliliit. Tapos ito naman yung talisay. Nagkabunga na siya. Yun nga lang nalaglag din. Kinakain nila yung bunga nitong talisay na to. Yung balat, yun ang kinakain nila. Ayan. Ayan ang munti kong garden. Dati ang mga tanim niyan, kamatis, patatas, tapos sili. Ngayon, hindi na ako nagtanim. Ito muna ang tinanim ko. Okay, sige na. Bye-bye. Salamat sa panunood.